Happy tay? Masaya po kayo? Talagang masaya. Anong So, hello guys, this is Team Kabusog and today wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Ayan, namimili po tayo ng mga soft drinks para kay Tatay Billy na ating na-videohan last time na nagtitinda sa daan and napaghako challenge naman na din natin siya. So, dadagdagan din natin ang kanyang mga paninda. So, bumili tayo ng root beer, soda, and water. Tapos, bumili din tayo ng different kinds of 3-in-1 coffee para sa mga mamimili niya. And then, kumuha din tayo ng iba't ibang flavor ng cup noodles para kay Tatay. Tapos ay bumili na rin tayo ng mga tinapay para sa kanya. So, kumuha tayo ng iba't ibang biscuits, yung hindi masyadong nadudurog para maitinda niya. And kumuha din tayo ng Skyflakes dahil yan ang madalas binibili sa kanya. And nagdagdag na rin tayo ng mga chips. Iba't ibang flavor din ng chips. And kuha din tayo ng Nova. And after that, kumuha na rin tayo ng mga styro cups para sa coffee. And nagdagdag din tayo ng candy guys para sa mga bumibili ng sigarilyo. So, bumili din pala kami ng mga sigarilyo guys. So, hindi na lang namin na-videohan. And nakikita nyo sa cart, bumili na rin tayo ng mga lalagyan para organize din naman ang ating mga lalagyan pag nagtinda na si Tatay. Ayan. So, fast forward, nakita na natin sa Tatay and hindi na natin siya na-surprise, guys. Kaya, ibibigay na lang natin yan sa kanya ngayon. Sige, bababa na namin tayo na. Kaya lang tayo, pakikialaman namin yung tinda mo, ha? Okay lang. Alam mo yung malaka yung masumakan na ako. Opo. So, ayan guys, nakita na ni Tatay and ibababa na natin ang mga pinamili natin para sa kanya and inusog nga natin yung kanyang bisikleta dahil nga mainit dun sa pwesto kanina at aayusin natin ang kanyang mga paninda. So, ibababa na natin lahat ng napamili natin guys. And bumili nga rin pala kami ng thermos na bago para sa mga magko-coffee and magka-cup noodles na mga bumibili kay Tatay. So, after natin mababayan, kinausap nga natin pala si Tatay kasi kailangan nang tanggalin yung mga nasa kariton niya. So, ayan guys, makikita nyo yung mga bottles na yan. Halos wala nang laman yan guys, as in talaga. And tinapon na yan natin yung mga yan. So, kung mapapansin nyo ngayon mga kabusog, voice over tayo ngayon, no? Paano nga po nasa tabi tayo ng highway and ewan ko ba sa pinagbibideo natin is maingay ngayon ang mga tunog ng mga sasakyan and hindi masyadong dinig ang pinag-uusapan namin ni Tatay. So, ayan, makikita nyo guys, natanggal na halos yung mga hindi na ginagamit and papalitan natin yan guys. Tapos ng mga natanggal natin na mga gamit guys, medyo pinunasan natin yung kariton ni Tatay kasi nga ang daming alikabok dahil nga sa daan siya nagtitinda and binabike niya lang yan araw-araw sa highway. May mga ginagawa pang daan kaya siguro ganun ka-alikabok yung kariton ni Tatay. And ayan guys, so natanggal na natin ang mga hindi dapat nakalagay dyan sa kariton ni Tatay na mga walang laman. And papalitan na natin ang mga yan. So, first, ilalagay natin yung mga styro cups sa kanyang kariton. So, ayan guys, nilalagay na natin ng candy sa lalagyan ni Tatay. So, first, naglagay tayo ng iCool and then, naglagay din tayo ng Max. So, yan ay para sa mga nag-yosi usually. So, pagbili ng yosi, bili ng candy. Kaya ilalagay natin yan mamaya magkatabi. And dito na rin tayo sa ating mga sigarilyo. So ilalagay din natin siya sa same container na lalagyan ng candies. And para hindi din siya tawag doon, malawi ba yun? Tapos, and ayan, mayroon pa tayong isang lalagyan. And dyan natin ilalagay yung mga plastic fork para sa mga cup noodles tsaka yung pang stir ng coffee. And ayan, na-open na natin at ilalagay na natin sa lalagyan. Then after that, ayusin na natin guys yung soda na ibebenta ni Tatay. So ilalagay natin yan isa-isa para maayos at saka
ma-display ng maayos yung mga paninda ni tatay. Ayan, kung makikita nyo mga kabusog is nalagyan na natin sa front. Then, so ginawa natin is iba-iba yung nilagay natin. May water, may root beer, and may Mountain Dew. So, inayos natin ng iba-iba para makita lahat ng tinda niya. So, after nung candies and soft drinks, ayan, ilalagay na natin yung coffee sa kanyang mga paninda. And ilalagay natin yan isa-isa para makita ang mga panindang coffee ni tatay at kung ano ang mga flavors na available dito. So, ayan, halos mapuno na ang cart ni tatay. Tapos niyan mga kabusog ay nilagay na rin natin sa ibaba ng kanyang kariton yung mga natitirang soda na ibebenta niya dapat kasi hindi na nga magkasya sa taas. So, nilagay natin lahat ng Mountain Dew doon sa kanyang timba at nilagay na natin din yung root beer sa loob. At dahil di nga kasya sa kabila ay dito na lang natin idinaan yung mga mineral water na ititinda din ni tatay para pumasok sa ilalim ng kanyang cart. Tapos eto yung thermos mo. Para sa mga nagkakape tsaka cup noodles. Saan natin lalagay ito, tatay? Puno na ata eh. Ayusin ko yan. Dito na lang. Pwede nga, makuna. O tayo, anong masasabi mo sa bago mong mga tinda? Maganda. Papasalamat ako sa inyo. Yan tayo, sana magpalago mo, no? Talago yan. Tsaka pandagdag din sa sa pantustos mo. Para marami kang benta araw-araw. Di ka na magkuskus ng mga sasakyan. Na tay? Happy tay? Masaya po kayo? Talagang masaya. Anong masasabi mo sa laman ng cart mo ngayon, tay? Punong-puno. Punong-puno. Masarap magtinda niyan, tay. Maraming benta. Sana po marami yung bumili sa inyo tsaka mas marami yung tumangkilik sa mga paninda nyo po kahit simple lang para mas marami pa pong makatulong sa inyo tsaka maipandagdag po sa pang-araw-araw nyo, tay. At dahil dito, meron na naman tayong natulungan and napasaya na tao. Kahit hindi ganun kalaki or malit na bagay lamang ay masaya po kami na lagi kaming nakakatulong sa aming kapwa-tao. Naway mapalago po ni Tatay Billy ang kanyang paninda. Dahil sa kanyang kasipagan ay sana marami po ang taong ma-inspire po sa kanyang mga ginagawa. Hindi po batayan ng edad o kung anong meron tayo sa buhay palagi. Basta hindi po tayo gumagawa ng masama and kumikita tayo sa magandang paraan. Yun po ay enough na yaman.